Hi guys, it's me again, Albert Tigase. Welcome back to my vlog. For today's video, gagawa po tayo ng merienda. Gagawa po tayo ng burger patty sardinas. So ayun po guys. Kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to like and subscribe and comment below and click my notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong kong upload. So ayun guys, sisimulan na po natin yung paggawa ng burger patty sardines po natin. So in 1, 2, 3, keep on watching. So guys, narito po yung mga sangkap sa paggawa natin ng burger patty sardines. Ito po yung kailangan po natin ng 2 cups of flour. Ginamit ko siyang 3rd class of flour kasi wala akong nakita kanina ng all-purpose flour. So kailangan natin ng 3 cans of migas sardines, either kung anong brand na gagamitin nyo. Nakasip na po siya na tinanggal na namin yung sabaw niya. And then ito po yung sa buns natin para sa tinapay natin. And then ito kanina yung white onion rings na pinag-ano ko na siya, na caramelize ko na siya with butter and sugar na po. Tapos ito kailangan natin ng 4 pieces of eggs, tsaka mayonnaise, and then ground pepper, tsaka chopped and red garlic onion, tsaka red onion chopped. So ayun guys, so start na po natin paggawa ng burger patty natin na sardines. Okay.
So ayan guys, ito na po yung finished product ng burger patty sardines natin. So titikman na po natin siya. Ayan. Ayan po. Looks so good. Masarap to guys. Perfect talaga. Ay, wala na wala yung ano. Ba't na wala yung dumilim. So ayun, ito pa. Ayan. Masarap po siya. Hindi po siyang lasang sardinas po guys. If may mga comment kayo kung paano gawin po, comment below lang po sa baba. And then, thank you for watching guys. See you for my next video. Bye bye.